In one, oh. Tapos, ang dami kong mga ibinigay. So, pinibigay ko lahat. Tapos, yung mga plastic doon sa kabila, pinakuha ko sa mga bata. Tapos, yun, binenta nila. Hindi ko alam kung at 20 pesos pala yung pagbenta nila doon lahat. Kasi, yung mga malaking mga Zonrox ko yun. Kasi parang sumasakit yung ulo ko, guys. Para na din, pag alis namin, konti na lang yung ano. Tapos, eto, hindi ko alam. Actually, ibibenta ko sana yung mga yun. Pero sabi ko, wag na lang. Itanimigay ko na lang. So, eto, yung ano to guys, yung parang tent ng mga bata. Binili ko yan nung, ano pa si Hagrid, yung last birthday niya. Binili ko yan, pero bulldog. Tapos yung dito naman, yung sa mga snacks. Yan, binili ko siya dyan. Basta bahala na si Batman ko. Na ulit ang Jollibee Young Burger. Price bar? Pag nagluluto si Papa, dumating na. Pero hindi ka diretso kasi masama yung pakiramdam niya. Yan lang niya nakangluto ako. So, ayan, bumili siya ng karne na naman. Ito ng manok. Kasi kahapon hindi ako bumili ng manok. So, ito nagpabili ako sa kanya. Hello guys! Dito pala kami sa Unitop. Actually, nakapamili na nga kami. Ano na kay Papa. Tapos, so yan si Hagrid. Kanina pa yan. So, pinagtatalaw namin ni Papa kung unisex. Ila. Kuya, halika na. Na, kuya. Hagrid. Obi. Pet. Higda ka, higda. Ha? Sana mo. Red shake one? Laka lang nga magpalit tagkuan. Pareha sa tuwang size. Na. Pangit. Ila. 8.5. Pangit na. Yung mag-set man na. Kani oh. 8.3 gyapon. Uy, dako kay pang. Uy. 13. Kagat. Pork. Hello guys, nakauwi na kami. So ayun, doon na kami naghapunan sa may a la carte kasi hindi na ako luto. Dahil yun nga, nabili kami ng mga damit ni Hagrid. Kaya ayun, pakita ko na yung mga nabili ko. Kasi alam niyo yung damit ni Hagrid talagang magre-retire na siya. Kasi parang ilang taon na niyang ginagamit yun. Ano siya marami, pero nasushort talaga ako guys. Kasi alam niyo naman, busy tayo, diba? Kaya nahihirapan ako. Kasi ngayon, naglalaba ako every other day, pero ngayon hindi ko na kaya maglaba na every other day guys. Kaya yan, bumili ako ng 3 ganito. Damit niya. Ito na yung pinakamalaki na damit. Gusto ko yung
puti. Actually, gusto ko siya na hindi gusto. Gusto ko siya dahil malinis, pero hindi ko siya gusto dahil mahirap siyang labhan. Madali siyang madumihan. Alam niyo naman yung mga bata, pero wala akong iba nakita doon eh. Kaya ito lang. Budgetan ko siya ng para sa madamit niya. Tsaka mga shorts. Ito, shorts niya. This is 65 pesos ata ito. So, ito, nakita lang ako dito guys. Meron pa siyang, tingnan nyo naman yung price. O, bongga. $3.99. Pero actually, ito 49 lang to. Ayan. Cute. Tatawa nga ako kasi ayaw doon niya ako sexy. Shorts niya. Ayan. Ano to? 169 pesos lang to. Pang ano lang niya, pag pupunta kami sa palengke, gano'n. Ano niya natin nabayaran ko nito? 502 pesos. Ayan. Ako na, English kasi mong ninang. Pumili pala ako ng ano, guys. Inom po soft drinks. Ha? Inom po soft drinks. Inom ko soft drinks? At bumili ako ng 2 pajamas. Baby sleep lang. Oh, wait lang. Tapos natawa pa ako guys kasi yung billing namin sa PLDT ano yung per month namin 2-3. So nung last basta maraming kaganapan ano bang nangyayari dito. Tapos ilang beses na to nung last parang ang konti lang na nababayaran namin. Hindi, ang kinakatakutan ko lang dahil yun nga dahil yung sa text nila sa akin exact naman dito sa billing nila, pero ang kinakatakot ko kasi baka alam niyo yun may mga technical issues or ano kung ano man, baka pag ano yung mga hindi nila basta baka magka-problema ako, kaya itatanong ko to sa kanila bakit ganito yung aking bill. Paliit ng paliit. So ayan guys, nakapaghilamos ng lola niya. Ito binili kanina 2 ensaymada to. Gawin ko ngayon is mag-aano ko ng munggo. Bababad ko siya sa tubig para pinabukasan. Ano lang siya. So, iubos ko na siya dyan. Tapos, mag-defrost ako ng manok. Ayan. Yung mga stuffed toy dyan, wala na. Tingnan nyo kung gaano siya kapangit.